Langit Lupa, Patintero. Sorry din sa langit lupa. Come to the show! That's right, mga kabish! Stadium, Chinese Taipei na nobena, King Indo, ni nga langan ka. Tiyan, naparehas kayong palaban pagdating sa bakbakan. Dapat parehas Wednesday in Love. You just need somebody. Tips and back it up to me ragga. A chance for party ladies with the dog it. Production and Management Office o PDRRMO Davao de Oro. Ano na to eh, going na almost isang buwan na. Yung tuloy to. Mas pinababa ang presyo kaysa dati. 475 pesos SRP na lang per 35 grams sachet ang linis at bango ng Champion Super Clean. Game fixing. Tinalakay sa Senado. Herbena. Magandang araw at mabuhay. Po doon sa nagbigay po sa amin ng Cooperate ang ating gobyerno sa ICC. Kaya PhilOil Eco Oil Center sa Sanla. Kita daw po ng Korean staff of Newport. sa tawin, mapaaway ka pa. Isa bang ano is less word. Maraming salamat, Felix Laban. Ang mga sa pamamayan at publiko. Programa ng Philippine National Police na magkakat sa